Good morning mga kabingka. And for this video mga kabingka, so nampot kay karon at doon isa ka kananan mga kabingka, akong tirada mga kabingka, isa ka balbakwa mga kabingka. Nakigrade ko balbakwa mga kabingka. Kani nga akong i-feature kong mga kabingka, isa sa pinakalami daw nga balbakwa diri dapita sa Dakbayan sa Durian. So dili na ta magpatumpik-tumpik mga kabingka. Tara, let's go. 2,000 years later. So, katong mga kabingka, na nakakaring sa kung dinaingon mga kabingka katong famous nga balbakuhan rin sa Dakbayan sa Durian. Nanay banda sa may F. Torres Street. Ang pangalan na ni ay Super Balbakwa. So, pilawan na ito yung Super Balbakwa kung sa gini kalami mga kabingka. So, samtang gina-order na ako akong gina-order mga kabingka. I-update mo niya ilakab niyo nga na akong gi-order for this video mga kabingka. So tilawan na nato rin super balbak. So ito sito itong sabaw ito sabaw. Tawa kayo. This is a kambing. Ang kambing. Lamba. Since yun kita super balbakwa. The best. Yes. Nice. Oh? Pabira dun eh. This is Seven. The best navigation is a top. Sasabaw na mo, pwede na. Kambing ah.
Sasabihin. Hmm. Hmm. This is improved. Natingin yung hindi. This is improved. No? Ito po si EJ mo, si Piso Bio. See you next week. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.